ito yung view dito sa Giant Buddha, Pattaya. So yun si Buddha. So ito yung dress code, guys. So okay. So mas magandang pumunta ng ganitong oras. Hindi mainit, tapos konti lang ang tao. So kung mapapansin nyo, may naka-short. Oo nga. Gabi na kasi. Well, di namin alam ang sagot yan. Okay. So follow the rules na lang para sigurado. Sige pa, tingnan mo. Ang ganda nun. Buddha in Pattaya.
going to Big Buddha, Pattaya. So, until 10 p.m. daw to. May dress code. 7 minutes away from the hotel. Yan guys, ayun si Big Buddha. So ayun siya. Doon kami papunta. Okay, so pangatlong Buddha na to ni CJ. Gano'ng karami ang Buddha? So mas pinili namin mag-grab kasi there is 97. Discounted pa. How much? 7. So maraming discount si Grab dito sa sa Thailand. So from 97 naging 77 baht na lang siya. So plano namin mag-jeep kaso hindi namin alam kung maintindihan kami ng driver. Baka maligaw pa kami. Lalabas pa kasi din tayo ng street. Pasilip-silip yung driver. Parang gusto nang sabihin. So ito yata yung entrance.